hello everyone and welcome back to my channel edmond mindaros and for today's quick tutorial and i'm going to show you guys on how to resolve a you coming across an issue with the registry editor attempting to modify a specific registry key and the error message reads the registry editor cannot rename your value number one the specified value name already exists. Type another name and try again. Kung paano ba natin ito i-fix and without further ado. And let's go ahead. So, all you have to do is to open up on the search menu. And then dito sa search for app. So, type mo lang dito yung registry editor. And then, kailangan mo nang mag-right click. And select mo lang dito yung open file location. And, madadirect tayo dito sa kanyang Open File Locations. And then, next step ay, select mo lang dito yung Registry Editor. And then, kailangan mo na dito mag-right click. And, select mo lang dito yung Properties. So, dito sa Registry Editor Properties. And then, next step ay, kailangan mo lang isinik dito sa taas yung Security. So, click mo lang yan. And then dito sa security, so ang next step ay kailangan mo lang isinick dito yung advance. Okay, so makikita mo dito sa baba and then i-click mo nang ito, advance. And then pop up itong advance security settings for registry editor. So ang next step, so dito nang sa owner ay kailangan mo nang i-click ito, change. Alright, so click change link if your user account is not listed as the owner. Alright. So, i-click mo lang itong Jays. And then, makikita mo dito yung select user or group. Ang next step ay kailangan mo lang isinik dito sa baba yung advance. So, click mo lang yan. And pop up itong select user or group advance. So, ang next step ay kailangan mo lang isinik dito sa common queries na dito sa right side, i-click mo lang dito yung find now. So, click mo lang yan. And then, dito sa baba ay kailangan mo lang isinik dito yung user account. Okay? So, sinik mo lang itong user account. Sinik lang natin yan. And then, click mo lang dito yung okay. And then, next step ay click mo lang dito yung okay. And then, click mo lang dito yung apply and okay. And then, click mo itong okay. Click mo itong okay. Alright. So, ang next step, makikita mo dito yung change permissions, So, click edit. Click mo lang itong edit. And then, pop up itong permissions for registry editor. And then, next step ay dito na sa permissions for everyone. So, kailangan mo lang i -annot. Okay? So, check mo lang natin yung box na anaw And then, click mo lang dito yung apply. And then, click mo lang dito yung okay. Alright? So, ganun lang po kasimple on how to fix registry editor cannot rename the specified key name already access and please don't forget to like this video subscribe to my channel for more quality content thank you guys and see you in my next tutorial